Hi mga ka-huggers! Welcome to another video. So, this video is actually an alternative or alternate dun sa mga iniinom natin once na iniinom na gamot, once na if ever meron tayong ubo, at the same time sipon or cold na meron tayo. So, if you know kung ano yung mga homemade or alternative way na pwede nating gawin sa bahay na kung wala talaga tayong options na mabili gaya ngayon, 'di ba, na nagkakaubusan ng mga paracetamol, ng mga iba't ibang gamot sa ubo, 'di ba, sa lagnat and so on and so forth. So if you want to know what it is, please keep on watching. So, ayan. So, sabi ko nga sa inyo, this is actually an alternative way or alternate way nyo para if in case may nararamdam kayo, di ba? At ngayon, di ba, alam naman natin na tig Omicron variant, tapos at the same time, kakaunti or nawawalan pa tayo ng stock ng mga paracetamol. Ayan. So, sa halip na, ayan, amoxicillin, sa halip na paracetamol, di ba? So sa halip na dito bumili tayo at ma-disappoint tayo at may stress tayo kung bakit wala tayong mabili sa lahat ng mga Mercury drugs or sa lahat ng mga pharmacies na nabibilan namin, even though sa pharmacy ni Doc, di ba, dun sa amin wala na talaga siyang stock, di ba? Nauubusan talaga. Tapos tumatawag pa kami sa mga supplier, wala na talaga. So, yun na nga yung way namin. Sabi nga namin kay Ate Rhea na baka pwede ka nang magpadala dito ng paracetamol galing sa Dubai. So, nevertheless, so papakita namin sa inyo ngayon. So, I'll show it to you. Hindi ko naman to originally, pero alam din naman namin to. Sabi nga ng nanay ko, sabi nga ni mother, sabi nga ni Meme, dapat daw may ginger pa or turmeric powder. Eh, wala naman kaming ganun. So, ito yung one way lang of doing yung sa mga honey and lemon lang. So share namin sa inyo. So, at first, kumuha muna tayo ng baso. So, kung saan kayo komportabling baso. So, aking gagamitin ko yung Use na Liberty from Army Navy. First, of course, kung meron kayong dito, calamansi or lemon. Sa amin, lemon ang gagamitin namin. So, in-slice na namin siya. Ayan. So, bumili kami ng lemon. Ayan. So, in-slice namin siya ng kapatid ko. Then, lemon or calamansi, this will do. Ayan. So, pag meron ka na yan, ayan, i-ano mo lang, pisilin mo lang, or lagyan mo lang to, yung dito, baso. Ayan. Tapos mamaya pwede mo na rin siya. Pwede mo siyang i-cut din ng half. Ayan. Pero sa akin hindi na. Ayan. So, sama na rin natin siya dyan. Ayan. Tapos kami, thankful kami dahil binigyan kami ni Stephanie ng raw honey. Ayan. So, galing pa yata to ng States. Sa All Abaza Honey Corporation. So, 100% pure. Ayan. So, after natin malagay yung pulp ba yan or juice ng lemon. So, kuha tayo. Ayan. So, obviously, nagamit na namin siya. So, ayan. So, ako, this time, 1 scoop lang. Ayan. Pwede nyo rin i-2 scoop. Ayan. Pero kung gusto nyo ng marami or gusto nyo mas masarap, sige lang, go lang. So, ayan. Yan lang. Honey. Tapos, pwede ka na rin umano ng turmeric. Pag may turmeric powder kayo or luya. Ayan. Sabi ni mother nga kanina, na-share ko na rin kanina sa inyo, pwede daw ng luya para mas matibay. Ito para sa mga ubo na dito, ubo, sipon, ayan, na meron tayo. Then, of course, mainit na tubig lang. Ayan, na ilalagay nyo. Tapos yung mga natira natin na lemon, pwede nyo na lang din iibabaw. There you go. Sana nakikita nyo. Ayan. Ayan. So, medyo half lang yung gagamitin ko. Or wala pang ang half.
Bango na. Bango nung honey actually. So, ayan lang. Ayan. Pwede nyo na rin siyang gamitin or may isang way to. Ito kasi yung isa. Yung pangalawang way or the second way is lagyan mo siya ng ice if you want. Pero sa amin, ano lang kami, ito dito, may init na tubig. Bango. Sana na ano nyo. So, ayan lang. And right after that, kung ayaw nyo naman siyang, ito dito, ayaw nyo masyado mainit, gusto nyo ng warm, lagyan nyo na mainit ng malamig na tubig. So, ayun lang. So, that's the way. Yan, ito na, pwede na natin siyang inumin mamaya-maya. So, there you go, mga ka-huggers. Ayan, so ayos ko lang yung aking ano. Ayan, ito na. Ayan, medyo mainit. Ayan, pero if you want, na sabi ko nga kanina sa inyo, lagyan nyo ng medyo ng malamig na tubig. So, ayan. Ang sarap. Ito, ano lang yan one spoon lang yon ng honey. Tapos, pwede nyo nang lagyan. Ito nga yung mga the rest na ano namin, natira namin kanina. Pwede siyang ilagay dyan. Diba? So, parang, there you go. Kakaya, no? Liberty na ano. So, ayan. Sarap. Ang sarap. Nakakagagaan. Tapos, ang bango. If you want to try, do it now. Ayan. So, ito yung alternative way na kasi wala tayong mabiling paracetamol. Diba? Para na rin to prevention na din yun sa inyo. Okay? So, yan lang po. Ayan. So, sana po kahit papaano matry nyo rin to if you want to do it on your own or to do on your own. Kung wala naman po kayong mga lemon sa bahay, so, pwede naman yung kalamansi na lang. So, ayan. So, ako ginagawa ko pangatlo na to. So, ayan. Para rin mas maging maayos yung ano. Okay? At maayos yung daloy nung panlasa nyo at yung pang-amoy nyo. Okay? So, enjoy the rest of the day, mga ka-huggers. Ayan. At please, keep safe. So, alam naman natin ngayon yung variant is napaka-bilis kumalat. At the same time, yung panahon. Actually, dapat alam natin yung difference ng cold virus talagang Omicron virus. 'Di ba? Pero kasi 'di ba, alam ko naman yung iba talaga napapraning na, o hindi naman napapraning, yung parang natatakot lang sila. Though, sinabi nga namin, 'di ba? Ako talagang sinasabi ko sa mga friends ko na dati nga wala tayong vaccine, 'di ba? So, wala tayong vaccine, wala tayong dito protection. Nakayanan natin. What more pa ngayon kung may protection na tayo. So, please, magpa-booster na din po kayo. If ever po na 3 months na kayo nakapag-second dose, pwede na po tayo magpa-booster. Any brand, lalo na po ang Johnson & Johnson. So, yun po. So, mga ka-huggers, ingat po tayo at magkita-kita tayo until my next video. So, enjoy the rest of the day. Enjoy the academic break. And of course, balita ko may isa pang week na in-extend ang City of Manila for break na meron tayo. So, sana magkita-kita tayo sa face-to-face sa January 31. And, okay, please keep safe. Ayan. So, let's all pray to Jehovah na maging okay na ang lahat para at least kahit papaano at magabay niyan tayo lahat, lalo na sa mga frontliners na mga ating mga bagong bayani. Bye, mga ka-huggers! Sarap. Enjoy! Keep safe, everyone!